always a hopeful day to each every one of us. So, yeah, what's my vlog today? My vlog today is all about a recap or a review of BTR or books to read for my month of July. So, what are those books? First is 50 Shades of Grey. Second is 50 Shades Darker. And third is 50 Shades of Red. And the last one is The Kiss. So, sino ang author nila? Yung mga 50 Shades ko na yan ay E.L. James. And yung The Kiss is Daniel Steele. So, here is my recap or a review of this book. I always did this in my blog every time I read those BTR list. So, let's start with the 50 Shades. Before we discuss the book in a brief way, you need to discuss first these words. So, first words that we need to know is what is dominant and submissive. So, or dominance and submission. So, these words are very rare. So, when we say dominance and submission, this is a set of behavior, custom, or ritual doings to another person. So, in the episode of erotic sila when it comes to sex. So, this is somewhat like a lifestyle. It is somewhat like a lifestyle for other people, like some of those are professionals, pero wala pa ako nakikita dito niyan sa Pilipinas. So, what is dominance? When we are googling the words, ito yung makikita natin sa Google when it comes to dominance or dominant. So, pag sinabing dominant, siya yung pinaka mataas sa'yo in Tagalog. Pero, when it comes to Google, dominance is a power and influence over other person. Siya yung pinaka head mo, susunod ka sa kanya. Ganun, di ba? So, actually, itong mga behavior na ganito, guys, is nade-develop based on your past experiences. So, what is submissive? Submissive is somewhat like you are always obeying, you are a follower. Yeah, you're a follower. And almost, when I say submissive, yung dominant, guys, ay dating submissive. Dominant is submissive. But, the meaning of that, when it comes to relationship, there is always a rule. So, dominant and submissive, when it comes to relationship, it is a lifestyle. Relationship, ang pagiging dominant and submissive is more on sex. So, if lahat ng gagawin ni submissive ay nakaayon kay dominant. To discuss a further explanation when it comes to dominance and submissive, kasi masyadong hurts yun. Kasi this 50 Shades of Grey is not somewhat like a harsh dominance and submissive. So, let's go to the story of the book. So, the 50 Shades Grey, bakit ang cover niya is a necktie na gray? So, yung kasi ang palaging sinusuot ni Christian Grey at lagi itong namamataan ni Anastasia. So, Christian Grey loves a gray color. So, kaya yun ang cover ng book na 50 Shades of Grey. So, bakit ba 50 shades? Bakit ba 50 shades, guys? Bakit 50 shades of gray? So, when it comes to 50 shades mean is a 50 shades. From the word itself, iba't ibang shade, diba? 50 shade. Yung ibig ko sabihin, iba't ibang kulay ni gray. So, ibig sabihin, yun yung characteristic ni gray. Yun, kung sino siya, kung ano siyang lalaki, yun ang ibig sabihin ng meaning na book na ito. At
Bakit siya tinawag at tinitle na 50 Shades? I think this is somewhat related to Anastasia because Anastasia always saying this is a 50 Shades. So, this is more on relationship, more on sex. Yeah, kaya tinawag siyang 50 Shades. So, and more on behavior and a lifestyle of Mr. Gray. Pero hindi naman masama si Gray dito, guys. So, si Gray, siya si Christian Grey. So, yun ang pagkakaalam ko sa cover ng book na 50 Shades of Grey. So, ang story sa 50 Shades of Grey, this is somewhat like nagsisimula pa lang, nagliligawan pa lang, yung tipong nagkakilala kayo, and then nagkagusto sa'yo na hindi mo alam, katulad ni Christian Grey, hindi niya pala alam na meron na siyang love kay Anastasia, which is Anastasia is afraid pa that time kasi natatakot siya na baka iwan. So, yun sa mga latter end na yun ng libro. Yun yung story ng 50 Shades of Grey. Pinakita doon kung paano magmahal si Christian Grey, kung paano protektahan si Anastasia, at kung paano niya nalaman ang tunay isang, sabihin na natin, may pagkamanyak daw. Pero it is not. Kasi yung pagkamanyak niya ay kay Anastasia lang. So, ang manyak kasi is, when you say manyak, kahit sino-sino minamanyak, diba? So, hindi natin siya masasabing manyak. Kasi si Anastasia lang yung minamanyak niya. Isa lang mahal niya, hindi naman lahat niya minamanyak. At yung pagkamanyak niya is not a disorder psychologically. Yung pagiging gano'n ni Christian Grey is not mental disorder. So, hindi hers yung kanyang pagiging dominant. So, yun yung story ng book 1, guys. Pagliligawan, then in the end, may mga sex scene doon, pero hindi na dapat yun ikwento kasi napanood nyo naman na doon. Pero sa libro kasi, more detail when it comes to explaining those sexual activity. So, guys, si Christian do sa book 1, napaka niya, jealous guy. Kasi, alam niyo yun, di ko rin alam kung bakit. Siguro, sa book 1, hindi pa niya alam na mahal niya si Anastasia. Pero nagsiselos na siya, protected, overprotected, kahit hindi pa sila. Yung mga tipong ganon, guys. Akalain mo yun. Pero, okay din naman protected eh. Basta, may insurance. Ay, ganun ba insurance? Ganun may assurance, guys. So, dito kasi, hindi playboy si Christian Grey, guys. Marami nagsasabi na si Christian Grey is playboy. Pero sa story ito, isa lang siya. Only one person lang siyang magmahal, guys. Doon yung mapasok yung story na 50 Shades na kung saan Trilogy. It is a stages of how you fell in love, of how a guy courting a woman, of how a guy protecting her girlfriend, protecting someone he loves, right? So, ito yung tipo na dapat, ganitong lalaki dapat ng ating mapangasawa. Pero hindi natin sinasabi na siya ay, ang mapangasawa natin ay manyak o kaya submissive o dominant. Yung tipo ba na dapat ay ganito ang ating mapangasawa, mga professional na. Halimbawa, ikay professional na din yung mapangasawa mo. Yung mga ganun, guys, na kaya kang buhayin. Yung mga ganun tipo, guys. Yung, dito kasi si Christian Grey is, well, ano na kasi siya, well, marami na siyang, may power na siya, as in, super yaman niya, guys. At, napakalabo na magkagusto sa kanya. Maraming magagandang babae, guys. Maraming magagandang babae, lalo na mayaman. Mas professional pa kay Anastasia. Si Anastasia kasi, kagraduate pa lang nun, guys. Pero, do you believe na si Anastasia ang pinili niya, guys? Yun naman sasabi natin. Si Anastasia ay, for me, is napakasimpleng babae, guys. Do you believe that? Simple siya, guys. Nakaka-decent niya.
medyo may pagka-ignorant at innocent siya. Kasi hindi pa siya full knowledgeable when it comes to love. So, although meron siyang alam tungkol sa BF and girlfriend thing, pero she never experienced yung talagang relationship na boyfriend and girlfriend. So, she was a virgin, guys. Doon sa volume 2 kasi, guys, hindi ko na-explain yung about sa sex nila kasi di magandang explain yun. So, let's go to volume 2 na kung saan parang naghiwalay sila kasi parang ayaw pa ni Anastasia natanggapin. Although mahal niya yung tao, naisip niya na there's no assurance na forever sa Christian Grey kapag siya yung ka-relationship mo. Kaya nagdadalawang isip pa rin siya, pero nabago yung lahat. So, na-realize ni Christian Grey na mahal niya si Anastasia, guys, na hindi niya alam. So, doon sa volume 2, propose niya na kung pwede mag-live-in na sila sa bahay ni Christian Grey, and pumayag naman si Anastasia na. So, parang nag-live-in na sila sa volume 2. And, ayun, nakahanap na ng work si Anastasia, and si Christian, very protective sa kanyang girlfriend, pero hindi pa sila engaged, guys, pero live-in na sila, guys. Yung fact na kung saan, syempre mayaman sa Christian, he wants to know kung saan nag-work yung girlfriend niya, yung mga ganon, and lagi siyang nagsiselos, guys. Nagselos siya dun sa best friend, nagselos siya din sa boss ni Anastasia, nagselos din si Christian Grey dun sa bukuan dun sa kasamaan sa trabaho ni Anastasia. Ayan, masyado siyang seloso kasi ang ugali ni Christian pag sa kanya lang, walang kahati, guys. Nung nag-sex sila ni Anastasia, sinabi ni Anastasia sa kanya, guys, na siya ay virgin at wala pa siyang experience. Just to be honest, di ba pag ganun, dapat nag-uusap na ganyan. So sila, nung sila ay first time na mag-sex, alam niyo, sinabi ni Anastasia na siya ay virgin, and hindi naman her si Christian Grey when it comes to that. So, ginawa ni Christian Grey ay what they called it, vanilla sex ang tawag eh. So, hindi man hers, hindi force, gano'n. So, Christian Grey really love Anastasia in that manner, guys. So, in the latter end ng book, gustong bilhin ni Christian Grey talaga yung pinagtatrabuhan ni Anastasia, guys. Gusto niyang bilhin kasi ang pagkakaalam niya na syempre siya pag-imbestiga, mga ganyan, nalulugi na yung company. So, nung latter end, gusto niyang bilhin na yung company na yun. Pero hindi pa niya sinasabi na binili na niya. Parang siya yung higher level. Bukod pa sa pangatlo. Siya nasa taas, guys. So, si Anastasia ay editorial doon, publishing yung company na yun, guys. And then, yung boss niya, parang mas grabe, parang re-raping siya. Hindi gano'n si Christian Grey, guys. Hindi siya gano'n. So, pinagtanggol ni Christian Grey, buti na lang, guys. Hindi pa na-experience ni Anastasia yung mga ganung bagay, guys. Kaya, si Christian Grey overprotected na yun. So, after that, tinanggal na sa trabaho yung Jack Hyde yun eh. Yun yung manyak. Talagang manyak. Kasi lahat ng assistant, yung mga naunang empleyado kay Anastasia is talagang minanyak niya at sinex niya. Parang dinakmil. Kaya maraming umaalis na nagtatrabaho doon sa company. And parang palugi na siya, guys. So, yun, tinanggal na si Jack Hyde, then parang temporary si Anastasia. Pero hindi pa alam ni Anastasia na binili na yun ni Christian Grey. So, itong 50 Shades kasi dito nasubukan yung relationship nila na yung katatagan ng relationship nila, guys. So,
nag-live-in sila, 'di ba? And then sa latter part, nung last pa nag-propose si si Christian Grey, parang hindi pa accepted na Anastasia. Do you believe that? Hindi pa niya in-accept, nakipag-live-in na siya. Kasi nga, na siya na, well, parang nagadalo pa talaga yung isip niya. Pero, isip-isip niya yung propose na acceptin na lang. So, bumili siya ng regalo na kung saan nandun nakalagay yung answer niya at yun ay regalo sa birthday ni Christian Grey. Pero sa di magandang nangyari, yung eroplano, yung kanyang helicopter is na-aksidente at ayun, okay naman, naging okay, nakwento ko na ito nung sariling vlog ko, naging okay at nung time na yun, kinabukasan birthday pa, ayun, okay siya, hindi siya kung paano guys, at nung inopen niya, ayun, tuwan-tuwa ni Christian Grey na in-answer na siya ni Anastasia without ring yun guys. No, some proposal kasi mga may rings na gano'n. Pero sa una guys, walang ring si Christian Grey guys. Nung nagkaroon na lang ng ring, nung sa book 3 na, yung ring na yun nanggaling sa mama niya. Yun ay old ring talaga guys. Pero yun ay pinakita na rin sa book 2 I guess, na nagpropose sa kanya doon. Hood ng anilang bahay, ganoon. So, they are engaged na doon sa book 2. Then, sa book 3, guys, they're planning to get married na. So, yan yung mga stages ng boyfriend and girlfriend and going to married, guys. If you're not experiencing this, ito yung magandang experience ng isang dalaga at binata bago ikasal para sa akin, except na lang doon sa mga sexual natin na kasulad sa libro. So doon sa third book guys, naghahali mo na sila, hindi pa sila kasal. Palain mo yun. So si Christian is very excited. So nagpala na sila ng honeymoon nila, then doon na din sila nagkakasal guys. So ganun lang guys, napakaganda ng wedding nila ayon sa libro, pero walang explanation doon sa book 3 kung anong itsura ng wedding nila guys. Na-accept ko na magkakaroon ako ng imagination ng mga ganun ba, mag-wonder ako, wow, magpaganon ako, pero walang nakalagay sa book 3 na yung explanation, yung story about the wedding. Parang konti lang yung portion sa wedding do sa book 3. After that wedding, honeymoon, then punta sa iba't ibang lugar, and then yung publishing ay iniregalo na ni publishing Inc. ay niregalo na ni Christian Grey kay Anastasia. Si Anastasia na yung boss doon guys. At yung publishing incorporation ay papalitan na ng pangalan guys, Grey. Kumbaga sabi pa nga Anastasia daw ang ilalagay guys So ayun, siya na yung may-ari nun. And then may mga kalaban, may kalaban kasi guys. So yun yung lalaki manyakis talaga, nag-rapist, si Jack Hyde. So yung story sa book 3 kasi, si Jack Hyde pala is somewhat related kay Christian Grey. So si Christian Grey kasi nanggaling sa family na broken family, mga ganon. Parang siya ay hinampun siya, parang nagkaroon siya ng, kalimutan ko na yung term, may family siya na kung saan doon siya tumira. Tapos ang anak ay si Jack Hyde. Kaya somewhat related siya. Kaya kilala siya ni Jack Hyde guys. So sabi nga ni Jack Hyde, dapat siya daw yung inampon nung dalawang mag-asawa, isang attorney at doktor, yung mama ni Christian Grey Kaso si Christian Grey yung pinili. Kasi siguro sa itsura pa lang nakikita niya pagkasalbahe. Pero si Christian Grey kasi pag nakita mo, parang mayroong sincerity pag nakita mo isang tao. May sincerity sa kanya siguro, kaya dahil siya yung pinili, hindi siya yung napili. At yun yung parang naging dahilan ng pagkainggit ni Jack Hyde kay Christian Grey. Yung inggit. So,
yung gusto niya mabalik yung publishing sa kanya, pero na kay Anastasia na. So, gustong maghigante, guys. Kaya, ang nangyari, um, yung kapatid ni Christian Grey, ikinidnap. Then, tinawagan si Anastasia, and then, humihingi ng $5 million. So, napakalupit ng mga story na yun. Guys, ang galing ni Anastasia, marunong siyang bumaril. Kasi yung papa niya is, soldier dati eh. So, tinuruan pala siyang magbaril. Yung baril na dala-dala niya ay kay Christian Grey. Yung parang bitbiston yata yun, guys. So, OMG, guys. Yung mga pangyayari na yun. Sabi, nakwento ko na yung story na to, kaya hindi ko na makwento to, guys. Yun yung story nun. Akala ni Christian Grey, maghihiwalay sila nun, pero yun pala, ililigtas yung kapatid niya. At parang isang utang na loob ka ng family niya yun kay Anastasia. At naiiyak si Christian Grey, niiligtas siya. Kasi buntis nung time na yun din si Anastasia, guys. Buntis si Anastasia, buti na lang, hindi na agasan. Hindi na agasan si Anastasia kasi sinipa-sipa siya ng lalaking yun. Tapos natumba siya, umumpog siya sa floor, diba? Concrete floor, ganon. Nag-bounce yung head niya, kaya nagkaroon na ang tawag dito, na bleeding inside. So, parang napumato siya ng konting panahon. Yes, do you believe that? Pero okay na. Naging okay ang lahat. Naligtas siya ni Christian Grey. Kasi may pakiramdam si Christian Grey na something wrong. Alam niyo yung pagmahal mo talaga, parang may connection kayo kahit malayo kayo, guys. Parang nag-uusap kayo kahit malayo kayo sa isa't isa. Tulad noong na-accident ko sa una si Christian Grey, narinig ni Anastasia si Christian Grey, ha? Pero malayo si Christian Grey. Tapos noong pangalawa, may instinct si Christian Grey na yung asawa niya ay nasa in danger. Kaya, ayun, buti na lang yung cellphone may tracker. Ayan. So, yun din ang kagandahan ng cellphone na may tracker, guys. So, yun. Napakaganda. Nasa gitna yung girl, yung kapatid niya, and okay na. Naging happy sila. Happy ever after. Ganyan. Sa volume 3, yung volume 3 kasi, yung Fred na. So, ang ibig sabihin nun, married life na. The book 3, let's explain bakit mask, guys. Kasi, kaya mas yung cover nun, yun yung ginamit ni Anastasia nun sa kanilang sexual activity, guys. Yung pagiging submissive and dominance. Yung pagiging submissive ni Anastasia, nagsuot siya ng mask sa book 2. At yun yung pinasuot sa kanya. And also, napansin nyo doon sa book 2, pupunta sila sa party and nakamask din siya. So, kaya yung 50 Shades Darker is mask ang cover. It's all about yung Anastasia. Tapos sa book 3, guys, let's go to book 3. It is a married life na. So, sa married life na, guys, 3. So, bakit ang cover ng book 3 ay ganito, guys? Bakit ganyan? Handicaps. Yung ibang book 3 is susi, guys. Okay. So, doon kasi sa book 3, nung honeymoon sila, is, ginamit ni Christian Grey is handicaps, guys. So, kaya yun yung mga cover ng books na yun. Yun ang ibig sabihin. Kasi, dominance na submissive eh. So, kung ano yung ginamit kay Anastasia, yun ang cover nun. So, akala ko nga paglaya, pero hindi pala. So, yun pala yung ginamit, guys. Sa sexual activity nila as dominance and submissive. So, yung sa volume 3 kasi, ay happy siya, married life, happy life, ganyan. At masaya na sila. And parang ayaw nga ni Christian Grey, marindukin niyo ako. Parang ayaw ni Christian Grey na magkaanak pa kasi Anastasia, may experience yung mga bagay na wala pang anak. Like, she and him can travel the world, yung ganyan. Yung happiness muna nilang dalawa. Medyo selfish si Christian Grey, guys.
gusto niya sila muna dalawa mag-happy-happy at ayaw pa niyang may kahati. Yan. So, yun yung book 3 guys. Ayaw pa niya magkaanak. Yun. Yun lang masasabi ko. And that's all. Ayun, sa pinakang last part, naging dalawa yung anak nila. Kalain nyo, dalawa yung anak nila guys. Yung una, lalaki guys. Oh, mukhang bihira, diba? Alam nyo ba, yung book 3, nandun na pa sa adon, yung kung paano sila mag-independent, like, magpatayo ng bahay na sarili nila. Yun yung magandang stages ng life as a single and, you know, boyfriend and girlfriend. Ito yung magandang stage ng pagiging boyfriend and girlfriend guys, na yung 50 Shades na to guys, yun ang masasabi ko. And that is the book 3 na yun na nga, nagkaroon siya ng anak, yun na ganun, happy ending, that's all. So yun lang guys. So yun yung aking review and recap ng 50 Shades. So as for me, this is, ulitin ko, this is a stages of life of being an adolescent, like being in love, being court as babae, and courting of a guy, na hanggang sa na-fall, and then na in love, naging boyfriend and girlfriend, nag-live in just to get to know each other, and then nag-engage, diba? And then nag-married, and then nagkaroon ng anak. So wala naman sinasabi ng negativity when it comes to lalaki. So, except na lang kung binasa nyo yung sexual activity nila, eh, napaka-natural naman nun when it comes to a couple. Lalo na kung malapit na ikasal. And, yung kasing guy na si Christian, dapat in a positive way. So, yun yung boyfriend material mo, guys. Yun yung husband na material mo na dapat. Yung kaya kang buhayin, hindi ka pagsasuffer, protected ka, ganyan. So, dapat meron ka lahat, hindi ka dapat ganito, masasaktan. Hindi sinaktan ni Christian Grey si Anastasia guys, except for the fact na mga jealousy. Pero napakaganda ng story for me. And so guys, bakit siya nga pala ay afraid guys? So, ang pagkakaintindi ko, sinerge ko sa Google yung afraid ay being free. So, ibig sabihin, para siyang, di ba, nakapandado. Katulad nga ng pagka-analyze ko, kala ko palalayain. Pero na-realize ko, may part doon na kaya ni Christian Grey palayain si Anastasia. Totoo, kasi mahal niya ito. Saan parte natin yung makikita? Noong nililigtas ni Anastasia yung kapatid niya. So, somewhat related to the book, guys, bain si Anastasia. Pero hindi naman sila naghiwalay, guys. Kumbaga nangyari lang yan for a reason na kailangan iligtas yung kapatid. So, that's it. Yeah, hanggang doon na lang ang aking review and recap when it comes to 50 Shades. So, let's go to the kiss. To the Kiss, guys, by Daniel Steele. So, at first kasi dapat tapos ko na to nung June, pero hindi ko natapos kasi parang tinamad ako, na-boring ako, hindi ko gusto kasi married life siya. So, hindi ako maka-relate kasi hindi ko yun na-experience. Pero, trinay kong basahin ang Daniel Steele, guys, na The Kiss. Akala ko kasi boyfriend and girlfriend eh. Gusto ko kasi happy eh. So, gusto ko may stages and ng mga boyfriend and girlfriend. So, when I read the Kiss by Daniel Steele at first time, parang na-boring ako. Pero, nung bandang kalagitnaan, na-realize ko maganda tong story. Nung una pa nga, sabi ko, I rate this book 4 star lang, 3 star. Pero hindi pala. It's dramatic. It's the best book that I read in 2020 when it comes to drama. So, best drama book that I read is The Kiss by Daniel Steele. So, The Kiss by Daniel Steele, bakit ang cover niya ay ganito, guys? Si Isabel yung babae at si Bill Robinson yung nasa taas, guys. Kung makikita nyo yung cover ng book. At bakit siya tinawag at tinitlean na The Kiss?
guys. Kasi it started with the kiss. Ganun eh. It started with the kiss, guys. Yung struggle nila nagsimula sa kiss. Dahil sa halik na yun, na-aksidente sila. Na-traumatize nila, 50-50 ang buhay nila. Si Bill, nawala yung paa. Yun. Hindi na siya makalakad. Na-coma sila, guys. Para silang na-coma, pero unang gagising ay si Bill. Kaya, yun yung masasabi ko kung bakit kiss ang story. So, this book is all about a married life. So, Isabel is married to Gordon. And Bill is married to Cynthia. And may sarili-sarili silang pamilya. May mga anak sila. Si Isabel may anak. Si Bill may anak. Ang problema kasi, guys, masyado sigurong nagmadali yung story na to, guys. Hindi masyadong na story kung paano nagligawan si Isabel at si Gordon. Pero ayon sa libro, guys, pagka-graduate ni Isabel, nakilala niya si Gordon, and within a year, nag-engage na kaagad sila kasi parang nagustuhan ng family ni Isabel si Gordon kasi si Gordon is mayaman at kayang buhayin yung anak niya. At sa una, na-indab si Isabel kay Gordon, napakagwapong lalaki, at the same time mayaman, matalino, may work, kaya siyang buhayin. Kaya nag-decide silang magpakasal. Within a year, pagka-graduate niya, hindi pa niya na-experience mag-work, ganon, all of her life. Nun. Kaya, much better, guys, na bago kayo magpakasal. Magtrabaho muna kayo. Sa mga babae, ha, para maging okay yung inyong stages nyo, yung growth ninyo. Para ma-experience nyo naman na single ako, nagtatrabaho ako, ganyan. Lalo na kung mahirap lang tayo, katulad ko, makatulong tayo sa magulang natin, guys. So, yun ang masasabi ko. Nag-asawa ka agad siya after graduation at the age of 22. Within a year, nag-engage ka agad siya, and then, nag-decide silang magkaroon ng anak, at nagkaroon siya ng anak na babae. And afterward no, nagkaroon sila ng anak na lalaki kasi gusto ni Gordon na magkaroon ng anak na lalaki, but yung nangyari, nagkaroon ng anak nga pero premature baby, at the same time may abnormality sa katawan, damage ang brain and yung heart and lungs. So siya ay critically ill. So si Isabel, yung all of her life after ng mga anak, itinuon niya yung pag-alaga niya sa anak niya. Wala siyang happy life, guys. Hindi siya naglalabas, kundi si anak lang ang kanyang inasikaso. Halos hindi na din maasikaso si asawa. Si asawa, wala na rin panahon kay Isabel. Si Gordon, wala na din. Kasi puro work na lang. Yung anak namang babae, umalis kasi, siyempre, 18 years old in Portugal. Doon na nag-aral. So, her life was boring. Unlike niya yung sa anak niya lang. Si Gordon naman, bakit ganun ang naging puri niya sa anak niya? Because of trauma na nangyari sa life niya. So, meron siyang kapatid na hindi sinabi kay Isabel na namatay at bedridden, guys. Kaya, hindi ganun yung kanyang pagtrato sa anak. Parang, ayaw niyang makita yung anak niya nag-suffer, kaya si Isabel ang nag-aalaga. Actually, maghiwalay na talaga dapat si Isabel. Kaso parang nagkaroon ng threat si Gordon. Kapag hiniwalayan siya, makikita si Isabel sa kali at wala siyang makukuha ni Kusing. Guys, at lalo na yung anak, wala magso-support. Ganun ba? Parang threat sa kanya. So, nag-stay pa rin siya. Wala na talagang time talaga. Parang wala lang. Ang hirap nung ganun, guys. Kaya, piliin yung pakakasalan nyo, yung talagang alam yung forever yun. At dun kung babae kayo, o kung lalaki lang kayo, siguraduhin nyo na mahalin yung babae na for life yun, guys. Kasi, kung ganun din ang gagawin nyo sa lalaki, magkasama kayo sa isang bubong, tapos wala lang, torture yun sa babae psychologically. Parang neglect na
ang dating nun sa babae, guys. Even though may support financially, psychologically, baliwala lang para saan pa at kayo mag-asawa. Ganun. So, dumating yung araw na nakilala nila si Bill Robinson, kung saan may asawa din siya. Si Bill Robinson is related to politics. Siya yung nagpo-promote, nagma-marketing ng mga politician sa Amerika, kahit sa ang bansa. Si Bill ay taga London. Si Anastasia ay taga England. Si Gordon ay taga Paris. So, ayun, nakilala niya si Robinson. Ayun, Mr. Robinson. At si Robinson ay na-inlove sa kanya. Pero hindi siya kasi may asawa siya. Kasi naniniwala siya na hindi siya papalitan ng asawa kahit wala na silang time. Pero in the end, yung palang asawa niya ay may kabit 12 years na simula nung yung anak, wala na siyang time doon sa asawa. Kaya pala ganun ang turing sa kanya. May secret kabit si Gordon. Tapos yun, aksidente sila. Sabi ko nga, ayun, kung bakit ang title is The Kiss dahil nagsimula doon ang lahat ng struggle nila, pero in the end, there is another chance to fall in love, and there is a hope na makikilala nyo pa yung tamang tao, right guy, right woman para sa inyo. So, at pag nakilala nyo yun, happy kayo. So, lifetime yun, guys. Kaya, doon sa pangyayari nila, nako, parang story to ng mga kabit sa kabit. Pero napakadrama ng huli, guys. Yun ang masasabi ko kay Daniel Steele. And, nung una, ang re-rate ko talaga sa kanya 3 star o 4 star. Pero nirate ko siya ng 5 star kasi napaiyak niya ako nung time na parang tinatago ni Bill Robinson na siya ay hindi na makakalakad. Parang tinago niya lahat kay Isabel. Then si Isabel ay naghiwalayan na ng asawa. Eh di, saan siya titira? So, wala siyang kaagapay. Teddy, kaya yung anak na lamang niya ang kanyang kaagapay. Wala nang pakailan sa kanya si Gordon. Napakasakit nun. Ibig sabihin, kaya lang sila magkasama dahil sa anak na lalaki. Para may mag-alaga sa anak niya. Kaya lang sila magkasama sa isang bubong para tawagin isang family na may anak sila at siya nandoon nag-aalaga for life. Then, kasi diba, pagkamatay o pinalaya siya, kasi nga, meron daw kabit, eh yung pala, may kabit din naman si Gordon, na hindi alam ni Anastasia. So, ayun, nakakalungkot ang story to, nakakaiyak. Pero, yun ang masasabi ko, piliin yung maipapangasawa nyo at di basta-basta ang pagpapakasal, guys. Ang pagpapakasal ay, diba, forever din. So, dito, hindi forever yung nangyari sa kanila. May mga annulment, guys. So, yun lang ang masasabi ko. I'm happy reading the Daniel Steele book. And, yeah, that's all my review. And I hope you enjoy watching my vlog. At sana may natutunan kayo sa aking vlog, sa mga sinasabi ko, sa mga lesson learned na mga advices ng aking na-critic sa pagbabasa ng libro. And yeah, thank you for subscribing my vlog. Thank you for the 90 subscriber. Please subscribe on my vlog. This is Miss ysolde.